ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol Mark Espinosa. Kasama po natin sa linya ngayong umaga si Sir Bernard Tuliao, presidente po ng One Pangasinan Transport Federation. Pabati mo na po natin. Sir Bernard, pagbati po ninyo sa inyong mga kasamahan at syempre sa buong nakikinig po sa atin at nanonood sa lalawigan po ng Pangasinan. Yes, good morning Mark at sa lahat ng mga listeners ng IFM Dagupan at sa mga kasama kong transport sa buong Pangasinan. Magandang umaga po. Sir Bernard, una po, kamustahin po namin kayo sa katatapos po na eleksyon. Nakita nyo po yung pong mga resulta po natin. Kamusta po ang ano po ninyo, assessment po ninyo? Meron po ba tayong kakampi sa Senado, sa Kongreso? At ito pang mga nahalal dito sa LGU ay pro-transport group naman. Yes, magandang balita po yan. Unang-una, yung mga sinuportahan nating mga senador, party list, and of course dito sa local natin, sa Dagupan. Medyo magandang resulta dahil nanalo lahat yung ating sinuportahan. Kaya umaasa kami na may mga ayudang darating para sa mga transport group. Speaking of ayuda, Sir Bernard, ito sa panibagong paggalaw po ng presyuhan po ng oil na naman natin, merong sinasabi po yung subsidy card. Ano po bang usapan po dito, sir, between sa gobyerno at sa inyo po mga transport group dito po sa subsidy card po na ito? Yes, magandang tanong po yan. Unang-una, kahapon kasi nakipag-meeting ako sa regional office sa LTFRB Region 1 sa La Union. So ito yung result ng amin na pag-usapan. Actually, may i-release na fuel subsidy card next week. Starting May 27, 28, 20. That's the next week, the whole week. Opo. Ang validation nito mag-start kami ng 26, 27, 28. Dito mismo sa Dagupan gaganapin yung validation at checking ng mga documents, mga requirement na kailangan namin i-submit. Opo. Mga ilan po itong i-accommodate na i-validate ito pong unang phase po ng pag-release po ng subsidy card? Well, unang-una sa Pangasinan alone, mayroon tayong more or less mga 3,500 na fuel subsidy cards. So yun ang magandang balita. Kaya sa mga kasama kong nakikinig ngayon, mangyari po yung mga requirements na kailangan ayusin, umpisahan nyo na. Kasi by Monday, May 26, May 27, 28, dito po gaganapin sa Dagupan City National Alumni Building yung validation ng fuel subsidy cards. So after validation, pwede na namin i-claim ito sa Land Bank Dagupan. Dati kasi binabalidate ito sa La Union. Opo, tapos malayo. doon na rin kami nag-claim ng card. So mas pinalapit po nila dito, lalo na, siyempre, malayo po yung La Union po magpupunta pa kayo sa ibang probinsya. Yes po, nakiusap po tayo sa regional office dahil ang nangyari ng mga previous pag-release, kung may konting problema sa mga requirements, uwi pa kami ng Pangasinan, ng Dagupan. Kaya ni-request po natin ito sa regional director kay RD Cristal Sibayan na hanggat maaari pwedeng dito na sa Dagupan at sila naman po ay pumayag. Opo. Itong 3,000 po na ito, sa bayan po ito pupunta po dito sa sinabi niyong lugar dito sa Dagupan, sa alumni, Balay Alumni, Sir Bernard, or may po ito, per schedule po or first come first serve? Paano po ba? Ganito, dito sa Dagupan, ang cover na bayan ito magmula Manawag, Surobio, Manawag, Dagupan, tapos San Fabian, and then Bayambang, San Carlos, at dito part ng Central Pangasinan. Yung naman, may schedule tayo sa Eastern Pangasinan at meron ding schedule sa Western Pangasinan. Mangyaring nauna lang po ang Central Pangasinan. 26, 27, 28 yung aming schedule. Ayun, so ano po nakapaloob dito, Sir Bernard, na mga documents na kailangan pong i-ready ng ating pong mga driver po?
Okay, unang-una, yung original ORCR for validation yon, tapos tatlong photocopy ng ORCR. Kasi ibabalidate lang yung original ORCR, tapos babalik din sa amin. Pangalawang requirement is yung board resolution na approve lahat ng mga board of directors. Pangatlo, yung aming provisional authority na mga provisional franchise namin, at pang-apat yung ID, government issued ID ng operator. Apat po yun na requirement. Okay, hindi ko na po tatanungin kung sapat po ba itong nakapaloob, pero magkano po ba ito pong oil subsidy, at ano po ito, staggered po bang ibibigay o one time, big time po na ibibigay po ito na pwede nyo maklaim sa land bank? Ito po ay one time, big time. Subalit ang purpose talaga nito is pwede natin idaan sa gasoline station, may mga accredited gasoline station. May isang swipe lang yon. Subalit ang nangyari, pwede mo siyang i-withdraw one time. At ito po ay nagkakahalaga ng, sa modernized jeep, 10,000 po ito. Sa mga traditional jeepney natin, 5,000. Ayun, okay. So, ito po ay malaking tulong na rin kahit papaano, Sir Bernard, para tulungan po itong mga sa transport sector, particularly on your group, Sir Bernard. Yes. Kami nagpapasalamat sa DOT at LTFRB dahil sa tulong na ito. At isa pa, ongoing, katatapos lang pala ng aming service contracting sa mga traditional. And then yung mga modernized, ongoing pa yung contracting nila. So, parang magkakasunod na ayuda ang natanggap ng mga taga-transport sector. Kaya maraming salamat. Opo. May mga ilan pa po ba kayong napag-usapan po sa regional na mga aabangan po na tulong mula po sa ating pong gobyerno pagdating po sa transport sector? Yes, basta tuloy-tuloy lang yung aming mga report kasi ngayon medyo mahigpit ang LTFRB. May mga certain requirements, may mga reports kaming sinasubmit. Tinatanong din kung magkano yung income ng mga aming transport sector, kung magkano yung natatanggap ng mga driver boundary. So yun ay pinag-aaralan para kung sa gayon ay madagdagan yung ating mga nire-request na, especially sa service contracting, na dagdagan ng konting araw. Ayun. Okay. Sir Bernard, may mga bagong ano po ba pinopropose na mga pwedeng maging ruta para at least lumawak po yung mga pwedeng masakupan po ng inyong mga kabaro? Yes, meron po. Dito na lang tayo sa halimbawa sa Dagupan area. Itong along the old Dibenencia Highway, nagre-request kasi yung A2 hospital na may dadaang transport dyan. So ngayon, nagkaroon kami ng public consultation 3 beses na kung saan sinuggest ko yung area na yon magmula Dibenencia Old, iikot siya ng hanggang Calasiao sa may Pure Gold, papuntang Dagupan, Ebi Fernandez, going to Old Dibenencia. Yan ang ikot. Yun yung new developmental route. At saka, mayroon ding ruta itong New Dibenencia. Yung doon sa may Arellano Pantal, mayroon din ruta dyan. So, abangan nila yung mga susunod na mga buwan siguro, magkakaroon na tayo ng public transport dyan sa mga Old at New Dibenencia Road. Ayun, good news po yan, Sir Bernard, kasi matagal nang maraming gustong gustong pumunta dyan, yung mga establishment na bago, pero hindi makapunta kaagad-agad kasi medyo may yung sa tricycle na dyan, Arkila. Tama po kayo, ang Arkila dyan, mga 50 to 80 pesos. So, ayun nga, ni-request natin sa LTFRB na magkaroon ng public transport yan, mga jeepneys. Kaya abangan lang natin sa mga susunod na araw, buwan. Opo, panghuli na lang, Sir Bernard. Ito po, kaliwat kanan po, yung pong nakakalungkot man, mga nagpositibo sa drug test sa ilang mga bus company. Sa inyo pong hanay, ano po ang ginagawa po natin, in particular sa One Pangasinan Transport Federation, to ensure yung pong pagiging matino yung ating mga drivers po natin, ng mga miyembro, para po sa kasiguridad at kapakanan ng ating mga mananakay? So, unang-una, mayroon pong circular na pinalabas ang DOTR, LTFRB, na mandatory na i-drug test natin ito yung mga driver. So tayo po ay sang-ayon dyan. Kaya taon-taon naman, mayroon nagre-renew ng license. So, ayun, mag-prepare na itong mga kasamahan natin kasi hindi natin masabi rin kung sila ay mga user
Kaya maraming salamat at mandatory drug test itong gagawin nila. So, tayo naman, hindi naman tayo magpapabaya at madalas ang meeting ko sa mga operators, drivers na sinasabi namin, hindi lang po ang mga user, kundi ang kanilang sasakyan. So, naging mahigpit ang DOTR sa mga nangyayaring mga past days, yung mga aksidente sa daan, kaya mahigpit sila ngayon at kaya tuloy-tuloy na nag-aabiso sa mga aming kasamahan sa transport sector. Sir Bernard, maraming salamat po sa pagpapaunlak ng early call po natin at ingat po sa biyahe. Masantos siya kabasan po, sir. Thank you, Mark. God bless and good morning. Good morning po. Okay. Maraming salamat po, Sir Bernard Tulio po, presidente po ng One Pangasinan Transport Federation. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.